na siya. Yung pera kaganina. So, gagawa tayo ng Graham balls. Yung kailangan natin Ako na magbukas fried nito. Graham, cowbell, kahit anong condense na meron kayo, anong condense na available. Pwede kahit anong condense. Kahit anong marshmallow. Marshmallow na gusto nyo, kung anong available dyan, pwede na yun. Yan. So, una na gagawin nyo guys, is maghugas kayo ng kamay. Nagugas na ba kayo? Ito yung pambukas lang po ng bread knife. So, Pangkain lang nila yan, dessert nila yan. Pero kung kayo naman gagawa niyan, make sure nyo na magugas kayo ng kamay. Pwede na kayo gumamit ng gloves kung gusto nyo. Kung pang negosyo nyo. Sa kanila kasi pangkain lang nila. Kaya, okay lang tayo magkamay, basta lang hugas tayo. Ready sumakit yung tiyan. Dapat hindi lahat kasi maglalagay tayo ng toppings. Wait lang tayo. Yan. Gawin natin tayo ng para sa bang. kunti lang naman yung pang ano mo, di ba? Yung pang gas mo. Okay, tinagay mo na yan dito. Buhos mo na yan dyan. Diyan mo na ilalagay, di ba? Bigili roll na roll mo dyan. Mamaya. So, ito na. Diba hindi lahat kasi ano? Grabe si Puto. Pang ano lang naman yan. Ako kasi naman. Dapat yung ginawa nyo, tig-isang ganyan. Tapos sakala ano, hati nyo rin yung isa. 3 dapat. Dami-dami yung condense eh. Konting condense lang din natin ilalahat kasi baka hindi siya mag-firm. Banta-banta. Anong tawag yan? Ang tawag sa Dyan. munchkin. Yan. Tapos, parang yung sa semento, nanonood ako nung nagsesemento lagi. Ginaganto nila. Unti-unting tatakpan. Magtitira pa ba tayo? Kasi baka hindi mo. Parang gusto nyo dilaan ni Mimi. Stopping myself because it was disgusting. Ay, marami pa din siyang lumang kasi. Iabot yung ano, bubutin ko yung marshmallow nyo. Haluin lang natin siya guys. Haluin ng mabuti para siya hanggang mag-firm na siya guys. Tapos kapag hindi pa din, maglagay lang kayo ng i-adjust nyo lang. Kasi kami expert din dito. We just got teach. Tinuruan kami ng tita namin. So, actually, parang tumitigis yung akin kasi. Sa kanya. Sobrang bilis ng panahon. Pera namin ngayon pagkain na. Tapos yan. Bawi naman kasi pag magbubukas naman tayo ulit eh. Parang kailangan ko ng another ano. Ay. Can I use this? Dito natin kasi nag-i-stick siya sa wala ka sa akin. Condense. Apply ko na natin. Ay, ulit lang. Pasensya na guys ha, kasi may customer kami sa labas eh. May pambiling bigas tayo mamaya. Nahiya na kasi ako Hindi pa siya mag-scam. nangangamoy. So, kapag nangamoy na, pwede na yun. Parang niluluto. Nahiya kasi ako mag-scam sa iba dyan mamaya eh. Kakabukas na kasi ng alkansya. Nagsilikta bumbum na sila guys. Sila nang libre sa akin. Bago yung rubber niya. Yan, nag-firm na siya. Parang gusto nila. Ano po tos ba? Sarap yan tos. Sobra siya sa condense, pero sa akin, nagkulang siya ng condense. Halo-halo lang. Kailangan talaga mix natin siya ng ayos para sarap. Kabit ng board ng kagawaan. Actually, last nagawa namin yan, hindi ako marunong mag-bilog. So, nagbuka siya. Kaya ako lang yun. Ano nga yung sasabihin ko?
lagyan mo ng marshmallow sa loob, tapos ano mo, bilog-bilugin. Dapat guys, hindi na siya masyadong Like? Kalimutan ko yung sasabihin. Gusto ko. Parang bagoong natin, ano, parang bagoong yung ilong mo. Ang bango! I smell it na. Naamoy niya na daw yung kapangyarihan ng Graham. Ang bango niya. Paborito ko din guys yung Graham, ano. Ano tawag dun tayo? Yung may biskuit na? Biscuit. Yung pinagpatong-patong. Ay, ang pala mukha, oh. Yung 500, yung sa bunga yung punta, oh. Nagsusuggest naman sa guys ang mga Mango Grahams kami, guys, oh. Ayan, Mango Graham. Kasi nakaraan, kasi ng Mango Grahams kami, guys, eh. Ngayon kasi wala kami pera, eh. Actually, hindi ko siya masyado Bango? mahalo sa taas ko yan. Yun, naamoy ko na. Okay na yan? Yan, pwede na siya. Maghugas ulit kami ng kamay. So yun, nakahugas namin ng kamay. Magdidilog na ng kamay. So dito natin kung may malapit ang kamay. Sarap. Yan. So di namin natin kung gaano pala kami namin. Balik tayo, naglang na saan? So, ito. Halika tayo, grabe mo na ba? Nahawakan ko na siya! Ayan. Papalapa din natin ito sa kamay. Nararamdaman ko pa yung init niya sa kakahalo ko. Lagyan natin ng marshmallow. Lagyan natin sa ating bowl. Para hindi matanggal yung pagkaano niya guys. Pagkabilog niya. Para hindi siya magbuka. Pero sa akin nagbuka pa din. That means hindi ko siya na balot ng maayos. Gilid natin siya. Gawa tayo ng gilid natin. Ayan na. Tiyan! Lagyan nyo muna sa gilid lang dyan. Yan. Wow. So, more. Dito pantay-pantay yung laki guys. May makakasal. Nasaan ka nalagay? Parang yung kami. Gabi. Parang di ba kit? Oh. So yun na guys. Ito na yung mga nagawa ko. Ito yung mga nagawa niya. Bupin yung malaki. Sariling kain. Gagi. Gundo na. Akin lalakihan ko. Para kasi giant Graham ball. Nakilan mo nga ba't pag kinain mo? Giant Graham. Ano yan? Lagyan nyo yung marshmallow. Tatry ko nga din. Giant Graham ball. Ngayon nyo lang ito makikita sa buong buhay mo. Giant Graham ball. Yan. Maganda siya tapag yung kamay mo. Malinis. Grabe naman yan, dami naman yan. Para mas masarap. Ayan. Lima yan. Bibilugin natin siya. Feel na feel ko kasi kaganina yung kamay ko guys, kaya hindi siya masyadong nag-stick sa akin. Ay parang hindi siya magsasarado kaya bawasan mo na. Dalawin mo na yung bawas. Limandaan lang halaga nito. Pagka hirado pa rin, Ano yung ating giant. Graham. Grabe ah. Po. Giant Graham ball. Tikman natin kung anong lasa niya. Joke lang. Ako yung nag-joke lang eh. Bakit alam mo lahat? Ooh. So, ayan na. Parol natin siya dito. Kasi medyo... Itatry ko din yung ginawa niya. Kung yung gaya-gaya. Puro mayang. Add niyo po siya sa Facebook. Alam niya po Sarah Ripoto. Sarah Ripoto. Ayan, ito yung mga natural. Yan. Charis, ito talaga natural. Para siyang dumpling. Gusto ko talaga yung pink. So, try natin. Ulit. Hawak mo na ito. Mga malili. Doon. Doon natin yung kulay.
Paano yung tawa? Paano yung tawa? Parang madilim sa'yo banda dyan, Tots. Ayan. O, dito na. Tabi-tabi ka dito banda kasi, oh. Ba't ang layo? Ayan. Ito yung sa'yo normal lang, guys. Na ginawa ko. Ito naman yung malaki. So, tignan nyo kung nakikita nyo naman, guys. Ang dami pang marshmallow. So, buti na lang dito guys yung Bakit, man? Ako ba? dalawin nyo natin para mas mabilis. Kulalat. Bakit? Bakit? Oh. Ang ating nagsama. Bilog-bilog lang. Ito guys, oh. Oh. Bayad sa ano, nagpais ng washing. Papabilihan tayo guys ng anong bigas. So, yan. Di na siya pantay-pantay kasi yan. Di na siya pantay-pantay. Pero Ito, Tski. Ano yan, Tski, sa'yo? tignan nyo naman sa akin. Konti na lang. Tapos pakita mo sa'yo. Mahina guys. Mahina. Halita kamay mo kaya ate mo. Tingnan mo yung kamay yung ginuo ko. Pang massage. Dinadamihan ko kasi. Tsaka ang lalaki ng pagbilog ko. Ay, malalaki dapat. Hindi ka nakikita banda dito. Tots, tabi-tabi ka dito banda kasi. Close Oh, na yan. close tayo te ah. Di ba magkakulay na tayo ng damit? Wow. Hindi pinlano pero alam mo na. Pero tinadana. Charot. Oh. So ito na siya! Ito na yung nagawa natin gamit ang condense. Pagpasensyahan nyo na siya, guys. Ito na yung graham balls natin. At tikiman time na. Tikman. Timan tayo para. Yung maliit lang. 2,000 talaga. Ito may kumuha. Kaso nga lang, hindi ko binibitaw. Ito, yung isa, 2,000 talaga may kumuha. Yun na, 1,500 lang. Unang kagad. Hindi mo makikita yung marshmallow. Nasabon lang ko. Nasap na nasap yung graham natin. Pwede ko pa siya isirado. Yan na. Tips. Sa kanila. Kain tayo guys. Kain ta. Hindi ako kumakain ng mga ano. Hindi ako kumakain kasi bata pa sila. Okay lang yan kasi ako hindi. Pwede nyo rin ito gawin ng sarili nyo, guys. Kahit anong marshmallow yung gusto nyo. Pwede nyo pang negosyo. Ay! Pwede to sa negosyo. Dapat nipisan nyo lang yung coat yung kasi hindi kagaya sa akin. Panlamon lang. Bye-bye! Thank you for watching.